Ba yung mga Israelita? Parang sabi doon ni God, pag daw magpupupo kayo, kumuha kayo ng shovel, tapos takpan nyo yung dumi nyo. So, ibig sabihin, basahin nyo na lang, Deuteronomy 23:12-13. Napaka ano rin si God sa sanitation. Kaya mapapansin nyo yung mga may, ano, yung mga tao dito, yung mga lepers, nagpapalagay siya ng ano dito. Tapos sabi, di ba, unclean, unclean. Parang huwag kumalat yung virus. Marami pang verse. Tapos susunod daw, exercise. So, kailangan daw, regular yung ating exercise, sabi nga ng brother. Dito. Tapos, verse, best exercise daw is yung working. Kasi ang body natin is, sanay magtrabaho ng 6 days a week. Hindi, tapos, 1 day yung rest talaga. Pansinin nyo yung mga biglang humihinto sa trabaho, yung mga matatanda, pag return nila humihinto sila ng trabaho, nanghihina. Kasi katawan natin, sanay talaga 6 days siya nag-work. So, yun yung best ano natin sa exercise. Tapos yung regular exercise talaga. Tapos sumunod daw yung attitude. Malaking bagay pala yung attitude. Sabi sa Proverbs 17:22, nawala. Proverbs 17:22, a cheerful heart is a good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. So, isang verse lang. Marami siyang verse na binanggit. So, isa mo sa yung attitude, dapat maging positive tayo, masayahin tayo. Pansinin nyo, pag mayroon may sakit, huwag yung gagalitin yan para humaba ang buhay. Di ba? Sinasabing ganun. So, it's a form of making us healthy, yung attitude. So, kung may sakit ka, huwag ka nang malungkot-lungkot pa dyan. Magpakasaya ka, magagaling yan. Mawala yan. Tapos yung diet, sinabi na, ito yung pinag-usapan natin. Pero sa Genesis 1:29, sabi doon, dito na natin, Genesis 1 verse 29. Then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, every tree that has fruit with seed in it. So sabi dito, seed-bearing plant, tree, fruit with seed. So yung time ng creation, yan lang yung pinapakain, wala pa dito yung meats. Nag-uusap kami ni Brother Lito, bakit kaya nung nasa Garden of Eden, fruits lang tsaka vegetables sa pinakakain? Bakit? Ano, walang mga karne-karne. Tapos nang ni-reveal sa amin ni Lord, nung kasi nasa Garden of Eden, hindi naman sila nagtatrabaho pa nun eh. Pansinin nyo, paglabas sa Eden, lumabas na, di ba, nagkaroon ng karne. Kasi, kailangan natin yung karne kasi kailangan natin magtrabaho eh. Oo, di ba, yung protina. Pero nung nandun sila yon. Tapos pansinin natin, yung nung nandun pa sa Garden of Eden, hindi pa nagkaka-flood, ang mga edad nila 900 plus. Pagkatapos ng flood, doon na yung bumaba. May explanation doon sa video, siguro minsan panoorin natin kung bakit gano'n. Marami tayong matutunan. Pero ano, Bible and health, marami tayong matutunan. Doon nabanggit din po yata yung mga pagkain-pagkain. So, yun lang po siguro. Amen. Yung palang ano, no, yung baboy at saka yung dugo. Dahil nagdunuguan, ayan, yun, at saka yung baboy, ano po ang ating masasabi nito? Kasi binawal talaga ito sa World Testament. No? Eh ngayon, pero maraming Christians na paborito nila, dunuguan, okay? At saka yung ano, baboy, yung lechon. Kasi ang pinakamasarap ang lechon, mga Chinese, saka yung Spanish. Eh. Yung tawag ito, lechon de leche. Talagang ito'y ano nila. Kumbaga roast, kung nagro-roast ng turkey ang US at saka ang Canada, ang US at saka Europe, sila talagang ano, sa Philippines. Dagdag ko doon bro, yung baboy daw kasi, may nagpadala kasi sa akin email, yung ano daw yung halal, tsaka ano, yun daw halal, pag pumatay sila ng hayop, pinapatagas muna lahat ng dugo. Kasi nga, sa Koran nga yata, yung dugo? Marumihan, o. Kaya yung pag sinabi ro halal, pinatagas talaga yung dugo. Sana, merong mga nun, di ba, yung pag nagkakatay ng manok yung matatanda, pipitikin yung leeg, pinaan yung dugo, para pag ganun, pag gilip, tulo lang ng tulo, di ba? So, mas malinis daw talaga yung walang dugo. Kasi nga, scientifically, napakarumi ng dugo. Nandun daw lahat ng sakit. Ngayon, pansinin niyo yung baboy. Ay, wala siyang leeg. Ang baboy walang leeg eh. So talagang sinabi ng ano, wala kasing lugar para putulan ng ano, di ba? Hindi talaga siya for... Hindi siya talaga design para kainin. Oo, yun yung... Kaya sa Bible, inulit, di ba, na ano, wag daw kakainin. Ay, dugo pala yung inulit sa New Testament.
Pero yung baboy, sinabi, huwag mo talagang kakainin. Eh, sarap-sarap ng baboy. Pero kung titignan nyo, scientifically, ang daming sakit makukuha sa pagkain ng mga pagkain gawa sa baboy. Although masarap siya talaga. Kaya yung mga Muslim daw, ayaw nila talaga ng baboy. Scientifically, tsaka sa base sa Quran, hindi sinabi. Yun yung ano. Pag ano, forward ko yung email na yun. Ano, Muslim yung nagpadala sa akin. Yung nagtatula, actually hindi yan sa Quran, kundi sa Leviticus. Ay, Leviticus po. Any animals na may hoof. Alam niyo yung hoof? Yung paa na may liyak. Biblical yan, nasa Leviticus. Isa na yung baboy. Di ba yung paa ng baboy? Yung mga liyak? Yun, talagang prohibited na kainin. Tsaka yung hindi mo mumaya. Nasab kasi yung baboy. So, nasa Bible, actually, hindi sa Quran, maring ni-refer lang ng Quran yan, pero nasa Bible din tayo. Sinabi kung ano yung bawal kainin sa Old Testament. Mm-hmm. Pero tama yun na ang dugo talagang hindi nila kinakain kasi symbolize life. No? Pero ngayon, meron ng bago ngayon, imbis na dugo nilalagay nila, chocolate. Yun na, yun na masarap. Chocolate, tapos imbis na baboy, panok na lang yung press. Pwede pa rin talagang magdilukuan. Kasi chocolate na yung ginagamit, imbis na nasubukan na yata ni Irene kasi sa worship team na nasubukan na yun. Pero baboy yung ginamit. Pero subukan daw yung breast ng chicken, no? Para di mabuhan pa rin. Pero chocolate na lang. So, pwede. May mga alternatives na. Pero tama nga na huwag na natin kainin talaga yung may dugo. Di ba? Kasi pinagbabawal nga. At yung baboy, actually, ang Pilipino lang kasi ang Pilipino, pag nag-pronounce ng F at saka P, pareho. Na ngayon, di ba napansin ni brother, puro figs. Figs. Okay. Ngayon, ang Pilipino, dahil figs, figs. So, pero totoo yun, sa Bible, talagang bawal kainin talaga itong baboy. Kasi maraming dulot na sakit. Kanya nga, hoop eh. Mm-hmm. Di ba? Bawal talaga yung may, anything na may hoop. Kambing. Di ba? Parang kambing din. Ganun kambing, oo. Oh. Kanya nga, lamb pwedeng kainin dahil hindi siya hoop. O hindi, yung pansinin niyo yung mga paa nung, yung paa na naghahati, yun ang bawal kainin. Tignan mo yung tupa. Yung tupa, hindi. Buo yan. Buo yung paa niya. No? So, pwede talagang kainin nyo. Marami pa rin tayong pwedeng saliksikin. Isa pa, dun sa Genesis 1:29 na nabanggit niya, yung fruit on, na may seed on it. Alam niyo po ba na yung kinain sa Garden of Eden, di ba sinasabi natin, apple? Actually, it's not apple. It's pomegranate. Alam niyo yung pomegranate? Yung kulay pula? Na maraming buto? Yun ang sinabi nila na kinain. Pomegranate. Kaya ng mga hari. Oh, pomegranate. Ginujuice nga yun eh. Ginujuice. Sabihin, talagang mayroon silang mayroong scientific na sa laga. Kaya, ang gawin natin ganito, next week, ba't hindi tayo magdala nung baboy? Hindi, bagay ay nanasabi kanina. Pero yung hindi natin alam. Katulad ng artichoke. Cantaloupe. Flax. Figs. Cantaloupe na lang. Figs. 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 Pero at least matikman natin. Yan. Diba? Gawin natin. Tama ba? Pwede pa ang gawin natin. Kasi bawang sa lahat. Gawin natin. Tikman natin. Diba? Para katulad ng beetroot. Yung ano ba? Dragon fruit. Yung na-mention yung broccoli flower. Yung ano lang, steamed lang. Steamed lang, maganda yun.
Subukan natin kasi ano pa yung pampabeauty, ano yung flawless? Apricot. Avocado. Apricot. Alam na alam niya. Di ba? Ano, siguro si Brother Wendell lang nag-ano, mag-assign ka na. Yung ano, pipino, nilalagay pag natutulog ang babae, nilalagay ko ito. Pagkatapos nilalagay pag nilalala ko yung ano, may kwento na ganyan, nilagay niya avocado. Hindi naman sinabi na yung palang avocado ahatiin. Nilagay niya buong avocado. Dati hindi na bago yung aking buka. Eh, buong avocado pala yung ano. So, ganito ang gawin natin, kasi total biblical at it can help our health.